Nasugatan ang isang barangay chairman matapos na tagain ng isang lalaking nag-aamok sa barangay ni Baliw Vidal, San Fabian, Pangasinan. Ayon sa investigasyon, nirespondihan ng barangay ang reklamo sa isang lalaki na naghahamon ng gulo sa nasabing lugar. Inabutan nila ang lalaki na nakatayo sa kalsada, hawak ang isang itak at biglang umatake ng kumbinsihin ng kapitan na ibaba ang dalang patalim. Nagtamo ng sugat sa kanang kamay ang biktima dulot ng pagsangga nito sa pag-atake ng sospek. Bukod dito, isa pang individual ang nabiktima at nagtamo ng taga sa kaliwang balikat matapos subukan rin na awatin ng sospek. Parehong isinugod sa pagamutan ng dalawang biktima para sa paunang lunas. Habang nasa kustudiya na ng pulisya ang sospek, pati na rin ang ginamit nitong itak sa insidente. IFM News. IFM News. IFM News.